Hello vlog, so this is RK. Please like, comment below and subscribe, and welcome to Hyatt Hotel. Grand Hyatt Hotel here only at BGC. So checking in for 24 hours, 24 hours just for one night for a seminar. And I'm so excited to see my room from the 45th floor. Yeah. Hello vlog. So with all the styro, yan. Ang aking nanay nagpadala ng rasyon namin. So going upstairs. No stairs pala. We're going through a lift. And we're 58, right? Anong room tayo? Oh yan, nalilito na kami kung anong elevator gagamitin namin sa dami ng elevator. This is for function halls, right? English yun. Alam mo ba yun? Ayan. So, 54th floor. Ayan. Hi! Welcome to RK Vlog. And tcharan! Ganda ng elevator nila. 38 online. Ayun. 40? Siya si Mang James. Wala si Mang Dago. Lagyan mo yung card nyo. Card. Tab mo. Dali. Ayan. 38. Then, Fair. Ayan. So, paano pag gumamit ng elevator ng Grand Hyatt Hotel? Ganon po yun. dito tayo mag-lunch daw. Tapos, the Grand Kitchen. Yeah, we will have, I think, dinner yan later. Ay, dinner tayo dyan? Yeah. 5 p.m. Alright. Hello. So, taas-taas sakit sa tenga. Dito na kami sa 38th floor. Ayan. Welcome to 38th floor. Bye. Tawag-tawag. And kami naman sa 54th floor. Excited to my room. Wanna see my room na. So, dito tayo sa 54th floor. Ang ating room ay 54. Alam mo, dyslexic ako. Hindi pala 54, guys. It's 45. 4502. This one, 4503. Yan. This is 4503. Then, alright. I'm wow, CR agad. Pagpasok ko CR agad. Yun. So, ito ang kanilang CR. Ang liit. Why it's so liit? Yan. Tiyan. Maliit. Studio type. Okay. This is your Hyatt Hotel experience. Ano naman to? Magkahiwalay. Yun naman pala yun. So, meron kaming bathtub. Yan. And mirror. Hi! This is RK Vlog. Ayan. Wow! Dalawa po kami. Bakit isa lang yung water namin? Meron pa doon. And, wow. It's, wow! Ano meron dito? Meron siyang pang-wardrobe. Chorba. Ayan. So, gusto nyo mag-stay lang dito ka mag-kilo-kilo. Ayan. Then, upo ka lang dyan. Palit-palit. Meron silang lagyan ng kayamanan. And, yun. Sapatos tuloy. Sabi ko, ga? Pa talaga. Napagod. Yeah. Yun. So, check natin. Ikot-ikot tayo. And, ang dami naman. So, hiwalay pa rin yung shower. Kung gusto mo mag-bathtub doon, sa kabila kanina, yon. Siya. Okay. Yung. Yan. So,
ang galing ng ano, pagka-arrange ng room. So, meron tayong table there and bed. Ayan. So, ang daming salamin. Ano yung salamin na yan? Kasi masikip siya. Para maging maluwang. Then, meron siyang painting. Eh, magkapatid na eroplano. Charan! Then, ano nakikita natin sa labas? Diba? Yan. Yun, parking lot. Okay. This is what I like. Meron silang complimentary food. See? Let's see. Meron silang pang-tsaa. Yan. Tsaa. And, syempre, I love coffee. Woo! Hindi ko alam gamitin to. Hindi ko alam gamitin na machine na to. Alright. Then, meron silang banana chips. Thank you so much. Sweet and original. And another water. So, yun po ang aming bagong pagpasok. Experience with Hyatt, Grand Hyatt Hotel here only at BGC. Yun. Yan, di ba? Masikip lang siya. Masikip lang. Pero maganda. Mukha siyang maluwang kasi madaming salamin. Yan. Yes. And I'm excited for the dinner and breakfast here on that Grand Hyatt Hotel. Ito na po. Ayun, yung para sa ano, coffee machine yan. At excited ako gamitin. Yeah, yaman ni Grand Hyatt. Sobrang ganda. May twinings na ba? Meron siyang twinings na iba. Oh. Iba yung kanya. Tignan ng isang drawer. Okay, meron tayong utensils. And ayun. Pagidadangan. Pagidadangan. Yung isa. And minibar. Ayan. 5,000 din yan. Minibar nila. And this is it. Pansit. Yun. Yun. And thank you so much, Grand Hyatt Hotel. Exciting, right? Ganda, diba? So, nakita nyo na ang ating room sa Grand Hyatt Hotel located here only at BGC. Yan. So, syempre, sobrang functional ng mga compartment niya. May sariling, saan ka magpapalit, saan ka tatae, jejebs, saan ka mag-shower, tapos gusto mag-bathtub lang. So, definitely, kung dalawa kayo, so, hindi ka mag-aantay. Halimbawa, pwede ka naman maligo dun sa bathtub, minsan sa shower. Yan. So, syempre, pag Pinoy, madaming collection. Yan. Yung mga toothbrush and everything. Iuwi-uwi din yun. Di ba? Ginagawa mo ba yun? Ako din. Pag libre, syempre, kunin. Pag hindi, iwan. So, ganun lang yun. Di ba? Kahit mayayaman, ganun din. So, tingnan natin. Tingnan yung mga inuwi natin. Ayan. Tcharan! O, di ba? Kita mo yan? Yun. Yun. Hi. Hello. So, yan. Tcharan. Tcharan. See you later.